of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Make some fun. We are Bastos Gang. We are Bastos Gang, and we will make you smile. We are Bastos Gang. We are Bastos Gang. Els, buti nilang naabutan kita. Bakit? Yung jowa mo, nabangga ng truck habang nagbabike. Ano? Nabangga? Diyos ko, Oo, 2 beses. Labas ang balon-balunan, duguan. Nabali ang buto, ayun, dinala na sa ospital. Kumalma ka na, dinala na yung jowa mo sa ospital. Hindi naman yung jowa ko yung inaalala ko. Eh ano? Yung bike! Yung bike yung iniisip ko! Kamusta yung bike, ha? Uy pre. Bakit? Pahinga muna tayo, tapos inom na rin tayo. Sige, sige. O pre, mukhang flat yata yung gulong mo. Ha? Ay, oo nga, no? Pahanginan mo kaya muna, meron akong pangbomba ng gulong dito. Naku, wag na pre, okay lang yan. Eh okay lang, eh flat nga. Sanay na ako sa flat. Flat din kasi jowa ko eh. Uy, mga friend! Ang ganda ng bike ko, no? Oo nga, pero mas maganda yung bike ko. Mas maganda yung sa'kin. Kasi, personalized. Tingnan niyo yung gulong, oh. Mas maganda yung sa akin kasi imported, galing Italy. 4 ang shock. Sa'kin din, for all terrain, made in Japan. Mas maganda at special tong bike ko. Kasi, birthday gift to sa akin ng asawa ko. Kaya pala, special din tong bike ko kasi bigay din sa akin to ng asawa mo. Saglit lang, hintayin muna natin si Jerome. Sige, para makapagpahinga na rin. Pasensya na kayo ha, ngayon lang. Grabe ka naman, kanina pa kami andito. Pasensya na nga, di ba? Pero sana naman, intindihin nyo ako. Alam nyo namang mayroon akong asawa na buntis, di ba? Tapos wala pang nagbabantay. Mahirap na. Oh, tapos ngayon, may nagbabantay na. Wala pa nga din eh. Paano yan? Yun, dinala ko na lang. Wait lang ha. Han, pakibilisan. Ay, mga mare. Oh, Mare, ba't ngin ka lang? Pasensya ka na ha. Ayaw ko sa payagan ng mister ko. Kailangan ba kasing lambingin yun para pumayag? Wow, ang sweet naman. Pero mas sweet yung mister ko. Talaga ba? Paano mo nasabi? Eh kasi, siya mismo ang bumili ng bike na to. At siya mismo ang nagsusupport sa akin sa mga hobbies ko. Tulad ng pagbabike natin araw-araw. Oh, ba't natawa ka dyan? Gaga! Supportive! Kala mo lang yun. Modus yun. Para-paraan lang para wala ka lagi sa bahay nyo. Para makapambabae siya. Ano ba yan? Ang init na oh. Asa na ba yung kasama mo? Malapit na yun. Promise. Lapit na. Ay, alas 3 pa tayo dito. Nung petsa na, tsaka palubog na yung araw oh. Pasensya ka na. Malapit na yun. Tsaka, pagpasensyahan mo na rin yun. Kasi hindi yun sanay sa mga ganito. Business-minded kasi yun. Ewan ko sa'yo.
Ay, ayun na pala siya, oh. Biskwit! Biskwit kayo Ah, dyan! sandali. Ay, ito. Tama ka. Grabe, buti naman dumating ka na. Anong oras na, oh? Pasensya ka na ha. Naaksidente kasi ako. Nabangga ako ng tren. Grabe, buti naman nakaligtas ka. Yun na nga eh. Tingnan mo naman. Parang walang galos at gasgas man lang. Oo nga, parang wala lang. Isang ang himala eh. So ano, tara na? Okay, let's go. Tara na. Teka. Bakit? May problema? May flat. Ha? Flat? Yung gulong? Eh, wala naman ah. Meron, may flat. Ang kulit eh, wala ako. Meron nga. Ayan oh, flat yung ilong. Hoy, itigil nyo! Umawat nga kayo! Ba't ba kayo nag-aaway ha? Yan kasi, ang bilis! Juliet, dapat sports-minded tayo. Natural, bibilisan niya kasi may goal siya. Pabilisan nga to, di ba? Baliw ka pala eh, hindi naman si bike yung tinutukoy ko. Sa lalaki siya mabilis. Eh, paano? Aba, nalingat lang ako. Ginuwan agad yung jowa ko. Oh, miss. Mukhang flat yata yan ah. Oo nga eh. At saka, mukhang napag-iiwanan ka na rin ng mga kasama mo. Ganyan naman palagi. Wala namang permanente sa mundo. Lahat nag-iiwan. Wala namang dahilan kung bakit lagi tayong iniiwan. Pag sakto ka lang, iiwan ka. Pag kulang ka naman, iiwan ka pa din. Wala naman talaga tayong magagawa. Pag iiwan ka. Para lang yung gulong. Pag naluma, papalitan. Boom! Toy, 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 toy.